maayong buntag. So, getting ready for work. 8:35. Hindi na makalayuan yan. 7 minutes away lang. So, I should be there at before 9. Yan. Yan yung maghahatid sa akin. Yung dalawang yun. Good morning, Luna. There's Luna Tunas. Good morning. Magandang umaga. He's fluent that. What else, son? What else you learned from me? I'm tired. Don't have me learning, explaining what I know now. I'm tired. He's tired. We're all tired. Freaking tired. Happens around here in a tourist town. You're busy. You get tired. Yeah. I have no day off. My goodness. And everyone's quit. So. Everybody wants money. Nobody wants to work. Yep. We're lazy people. So guys, find the agency there in the Philippines. Send them to Panama City Beach. Tell them to send you there. We're hiring. So I'll see you in a bit, guys. Maybe at work, if I have a chance to vlog there. So bye for now. And our way na, guys. Malapit na. Very sunny today, and it's going to be a nice, beautiful day. Up to 71, 73. Han. 73. And 73. It's sunny, so we feel warmer than that. Yeah. So, work. Sobrang lapit lang ng dito, workplace ko. And workplace din niya. We're both closer. Very close than the last time. My previous workplace. Yan, medyo traffic. Ayan. Welcome to 38 Florida Rosemary Inlet Beach. Palm trees. Ayan. Mag-turn left na tayo. It's my workplace here. That's the office there, over there. And ayan. Busy now. Oh, it's so bumpy here. So, ayan yung office. Bye, Han. Bye, Laratones. So, see you guys later. Ayan na. Dito tayo. Hi. Morning. Hey guys, bahay na pala tayo. And hindi na ako nakapag-vlog kanina sa work ko kasi medyo busy. And then, alam niyo na, mahirap pag nandun ka na tapos vlog ka ng vlog, maraming gagawin. So, ayun. Di tayo nakapag-update kanina. So, bahay na tayo. Ayan, nakabihis na ako. And then, gagawa ako ng, meron akong gagawin. Magluluto. Gagawa ako ng kimchi. And then, walaan nyo, mango float. Alam ko hindi pareho sa atin yung manga dito. So, pero binili ko yun sa Asian store. Ito, pero yung basta iba pa rin yung lasa sa sa atin. Kaya na-miss ko lang. And paborito ni partner also, ni bossing ko. So ayan guys, yan ang update. So gawin natin to quick talaga, no? Kung maka-quick,
So yan guys, magagawa tayo ng mango float. Tatlong mangga yung gagawin nating mango float. Tatlo or dalawa lang siguro. Kasi isa lang isang box lang. And then we have cream, and then magnolia, condensed. So yan lang yung ating gagawin. So ihalo na natin yung cream and condensed. Ayan guys, ito yung lalagyan natin. Parang dipinta lang, no? Diba? Para yung isa kakainin, budget ba? Kasi pag ilalagay mo sa the whole like whole box or Tupperware, diba, parang magama ba? Basta yun, parang ibibenta natin ganito. Siguro tatlo, diba? Tatlong box sana. So buksan natin to. Hay nako, off ako tomorrow. Sana walang tawag. Kasi kahit day off, binabother pa rin. Off ko bukas yung lahat ng phone. Para walang makakontak sa akin from work. Para peaceful ang day off. Pakita ko sa inyo mga or i-down natin to. Gamit ko cellphone. Meron akong camera pero hindi siya masyadong gamit talaga. Feeling ko kasi di ba yung Canon transfer mo na naman, mag-edit. Kasi phone lang yung ginagamit kong editing guys. Hindi ako gumagamit ng computer, laptop. Kasi naiirita ako. Hindi rin ako marunong. Naiirita. Ayan, haluin natin. Naiirita ako, loading. Ayan, yung ginamit natin isang condensed milk and then isang latang condensed milk and then isang cream, Nestle cream. Haluin ng haluin. Yung iba ginagamit ay mixer. Meron kami mixer pero ayoko. Sobrang parang nagbabubbles. Kulang yung cream. Isa muna yung gagawin natin. So, ayan. And then, top of that, lagyan natin ng graham. Lagyan natin ng graham, guys. Graham. She's short. Ganyan kayo. Kita ko sa inyo yan. Ay, nako. Hindi siya perfect. Hindi forma. Okay na rin. And then, lagyan na natin ng gatas. Mango. So, ini-slice ko to. Manipis. So,
Super thin. Yan. Then, ito. Lagyan po natin ng yung maliit-maliit. Maliit talaga, no? Tapalan natin yung butas. Kunti. Ayan na. Dito kaya. Ayan. Mga butas-butas. So, yan na. Ayan. And then, lagyan natin ulit ng gatas. Sana hindi masyadong ang tamis, no? Gusto ko yung nagkulang ako sa cream. Gusto ko mag-creama siya. Then, another. I think 3 layer lang yung gagawin ko. Hindi ano siya eh. Perfect size. Sarap niya pagmasdan. Natakam na ako. And then, later, gagawa tayo ng kimchi. Decoration na mangga. May ganon. May ganon talaga. Ayan. Mangga. Another mango. And then, yes, another mango. May mga tail. Ayan. Ang ganda niya. Yan yung finished product natin. Ayan. Yan lang yung ipapakita ko sa inyo, guys. So, 3 layer siya. Isang mangga sa isang ganito. At isang pack ng kurahang. Ayan. Ayan na. Lagyan na natin sa freezer. Freezer talaga. Yan. Linisin natin. Para presentable. Baka dalhin ko to sa workplace ko. So, ito na yung sauce natin, guys, na ginawa for kimchi. Hindi ko na ipakita yung process, how I make this. Nakalimutan ko. Pero ito na yun. And hinintay ko pa yung napa cabbage natin. Ito yung napa cabbage natin. Nasok ko na to sa sea salt, yung ginamit ko. So, hinintay ko pa 30 minutes more. Kasi 2 hours yung soaking niya. Ayan. Pero, after ng soaking ng sea salt, or yung salt, ay hugasan natin couple of times para hindi masyado, hindi salty. So, ayan na, guys. Lagay ko na yung sauce. So, ready na yung haluin. So, kamayin lang natin para mas lalong sumarap. Ito na yung ulam natin, kimchi. May ano pa, tagos dyan. So, rice and kimchi. Masarap kasi kainin yung kimchi bagong gawa. Kasi fresh na fresh, tapos crunchy. Yum. Guys, tapos na tayong kumain. So, ayun lang yung hapunan natin. And may pa-unboxing tayo. Ito yung nabili namin last day. Sperry. And ang mura niya. Ay, hindi pala. Yung original price niya is $59.99. Yeah, $59.99. Nakuha to ng partner ko kasi bumili siya ng yung work shoes niya, tapos buy one get half. So yung nabayaran namin nito ay half. Gano ba yung half ng $59.99?
cents dollar. So, ipapakita ko na sa inyo yung loob ito. Size 6.5 ako. So, ayan. Unboxing na to guys. Unboxing ng white shoes ko. Ayan. Ang ganda, diba? First time ko na magka-white shoes. Ayan. Yan yung ano niya. Anong tawag niyan? Lapa-lapa. Outside. Yung insole niya, napaka-comfy talaga ng insole niya. Very soft siya sa paa. As in. And, hindi ko alam ito. Parang leather siya. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Mag-short ka nito. Short or yung dress. Babagay lang din na dress. Ayan. Sperry. So, first time ko to. Yung gusto ko talagang bilhin, Vans or yung Converse. Pero may Converse ako, nabili ko yung gold, yung kulay. Pero ito, na love at first sight ako sa Sperry na to. Yung pagkakita ko nito, like, oh my gosh, parang love at first sight. So, yung niya, material is canvas. Ayan. Nalalabhan. So, yun yung kagandahan pag canvas siya. Kasi malalabhan mo. Unlike yung Vans na parang leather siya na white. So, ito na lang yung basta bet na bet ko siya. As in, super ganda niya. Ayan. Tapos, ito, na-amaze ako sa shoelace niya. Ayan. 6.5. Sa US pa. Indonesia. Made in Indonesia. Sperry. Hindi ba ang ganda? Ayun lang guys. And then, ipapakita ko sa inyo yung magiging new skincare ko. In order ko dumating na yung Innisfree na product. Yung in order ko lang naman ay yung facial cleanser and then eye cream and then cream and then yung oil na parang jojoba oil, something like that. Papakita ko sa inyo mamaya guys kung meron pa tayong time. Ito yung in order ko na jojoba orchid enriched cream. Ayan siya. Ayan, maganda siya. Maganda. At ang amoy, super bango. So, yan yung ito yung magiging new skincare natin, guys. Papakita ko lang sa inyo. Ito, hindi ko pa talaga ito nabuksan. Pero, alam ko yung laman nito ay eye cream. So, ano na pala? Anong oras na? 9:30 ng gabi. Bago lang ako natapos ng yung gumawa ko ng kimchi. Grabe po, since pagdating ko from work, gumawa ako ng mango float. And then, naglinis ako, nagmop ako ng floor namin. Tapos, nagwash ng dishes. And then, gumawa ng kimchi. So, ngayon lang ako may time. And then, bumisita sa ating mga kaibigan. Grabe, pahirapan, no? Ayan, eye cream lang naman to. Same, lang rin, orchid. Ayan, eye cream. Ayan, eye cream. Kailangan ko to. Ayan naman yung eye bag natin. Ayan. Medyo maliit to. Yung diferensya niya. Ayan. Ito yung eye cream. Ito yung cream. Facial cream. Tapos ito yung eye cream. Yung amoy pare-pareho lang din. So, buksan natin guys. Yung sealed niya. Ganito. Yung ganda ng packaging, no? Bet na bet ko yung packaging. Purple. Oh my gosh.
Pareho nga yung bango, yung amoy. Yung bango. Ayan. Ayan. Hindi ko to itatapon kasi gagamitin natin yan. Ayan. Yung bang yung amoy. Ang bango niya. Ayan. And then, ito yung, ano to? Green tea seed serum. Serum. Yeah, serum. Ayan yung packaging niya. Ayan. In-pump siya. Like, ano gagawin ko dito? My goodness. So, ito yung cover. Cover pala to. So, yun na natin. Oh my gosh. Yung pakiramdam ay malamig siya. Refreshing. Yung pakiramdam. I love the smell. Green tea seed serum, guys. Ayan. Ang bango. Yung mga amoy ay natural na natural talaga siya. Yung pure. Yan, pure. Yung amoy niya pure, green tea. And then, this one also, yung amoy niya, orchids. So, ito yung pang last natin. Ayan. Ito yung green tea foam cleanser. Ayan siya. And then, speedy solution, anti-trouble patches. Ay, ewan ko ano to. Ayan. So, dalawang green tea serum and then ito cleanser and then facial cream and eye cream. Ayan yan. So, ayan lang guys yung ating pa-unboxing for tonight. So, thank you so much. Medyo mahaba-haba na rin yung vlog ko nito. So, thank you so much guys and bye for now. I'll see you soon. Thank you. Take care everyone. God bless. Amping.